Sister of Saint Joseph of Saint Mark, Sister B. Villanueva Bones, Brother Lito Isla, Sister Ami Talabis and family, Sister Rona Abang, Sister Lorna Uberes, Brother Oscar Jr., Dr. Joel Ramos, Sister Josephine Pasha, Judge Joy and Sister Irene Garcia and family, Brother Alan Cortez, Sister Sally Cruz and family, Honorable Joseph J. Picasso, Sister Olivia Seaman, Brother Silent Nima, Sister George Valdez, and Celia Santa Cecilia Juan, Sister Nora Tamagong and family, Brother Cian Mendoza, Brother Ramon and Sister Ami Castro, Brother Anthony Molina, Brother Rino Pisales, Brother Sandy Miranda, Brother Dan Marvin Alejo, Honorable Albert Matarada, Brother Nico Gabriel de los Santos, Brother Jersey Santiago, Brother Angelo Cruz, Ministry of Popular Religiosity and Devotion, Brother Manny Sorosoro, Brother Ronnie Jose, Brother Davidson Pasaol, Sister Bianca Charlotte Margarilla, Ministry of Alvar Servers, Parish Youth Ministry, and the Messenger of Saint Anthony Moral. Ngayon dito ang mga susunod na gaganap sa ating panunuluyan. Iana Tiffany A. Buenan, Cristino L. Sales Jr., Bianca Nicole Kapaka, Aliyah Angel Beniz A. Marangalan, Lincoln Joseph Carlos, Isdarin B. Basilio, Bonet Matthew A. Wenel, Jeannie Sanchez, Doc Ellie N. Gonzalia, Rabiela P. Malapatian, Maxine Mel Camagong, Lishabel Trinidad, Rapanela P. Malapatian, Evan Ezra P. Bermel, Akisha Ashley Pineda Canang, James Greco, Luigi H. Macahili, Princess Alida de los Santos, Angela Canael. Maraming pong salamat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Maligayang pagdating sa isang espesyal na pagtatanghal ngayong gabi, handog ng mga kabataan ng parokya ng San Antonio de Padua. Sa pagkulita sa panahon ng Kapaskuhan, inihahandog namin sa inyo ang isang espesyal na pagsasalula ng kapanganakan ng ating Panginoong Jesucristo, ang mga awit, sayaw, at katatanging pagganap. Tampok ang mga kabataan ng ating parokya sa direksyon at panunula ni Brother Lesper Lapan. Ang panunuluyan ay isang tradisyon kung saan isinasali na ang paghahanap ni Jose at Maria na matutuluyan sa bayan ng Bethlehem, ang bayang sinilangan ni Haring David, ang pagmumulan ng Mesiyas. Ngayong gabi, ating pagtunghayan ang bituin na tatanging na musical. Hinihiling po namin ang inyong kooperasyon at matahimik na panonood. Sa
lahat. Tandaan ikaw ay mas parang walang kasalanan. Maniniwala ako sa iyo. Pero natatandaan mo ba ang kanyang bangis para masabi natin sa mga sandala ng mga ng mga yun? Hindi. Tinig lamang ang narinig ko. Kakakuha lang tayo dito. Jose, huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria dahil ang pagbubugis niya sa pamamagitan ng banal na Espiritu, manganganak siya ng isang lalaki at papakalanan ng Jesus dahil ililigtas niya ang kanang sa kanilang mga kasalanan. Nangyari ang lahat nito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta. Maglilihi ang isang birhen at manganganak ng isang lalaki. Tatawagin siya Emmanuel. Maria! O Maria!
Huwag kayong matakot, sapagkat ako'y may dalang magandang balita. Sapagkat isinila kayo sa bayan ng David ang Mesiyas, ang Kristong Panginoon. Matatagpuan niyo siya sa piling ng kanyang ina sa isang kalsada.
nais po namin tawagin ang aming direktor na si Ginoong Lesmer Lapan. Ang ating pag-ibig, hindi magiging